Siyempre, narin din ang nagbabalik na Vice Gobernador at makakatuwang sa pag-asenso, walang iba kundi si Boy Lucero. Huwag po natin kalimutan suportahan Ram Uy para kinatawan ng ikalawang distrito. Ang mahusay niyang paglilingkod sa lalawigan, tiyak na dadalhin niya sa Kamara bilang tinig at tunay na sandigan ng mga Nortehanon. Kasama rin natin tumatahak sa tuwidadaan ang maasahang ama ng katarman at marapat na ibalik sa pwesto si Mayor Capo. Na mukha kong maraming fans dito o maraming kamag-anak. Kasama ang ating team Pinoy sa Senado, ang mga pinunong maharap sa inyo ngayon, ang katibayang may malinaw na kayong pagpipilian sa darating na halalan. Tanong ko po, susugal ba tayo sa mga nakikipitas lang sa positibong bunga ng ating reforma at bawat makitang pagkakataon panay ang papogi? O sa mga mismong nagpunla, nagdilig at nangalaga sa ating agenda ng malawakang pagunlad? Kung gusto po ninyo ng estilo ng aming panunungkulan at siyempre yung resulta nito, abot kamay na natin ang pagkakataon para sa tuluyang pag-arangka.